Very stressful po ang pagtawid dito sa Vietnam. Pinoy. Hirap na hirap kang buhatin yung sarili mo. Babalik daw kami mamayang gabi because mas maganda daw siya sa gabi kasi may mga pailaw. And then, may park daw dito sa gilid. Oh, ito yung park. Very nice. Lahat to yet. Look, puro luxury brands yung nagbenta nila. Ayan. Rolls-Royce. May Sa ilalim, may mga shop. And this is Ho Chi Minh. Chotek Ho Chi Minh. It's scorching hot. Parang bago tong Lotus Fountain na to, mga ka-Ford. Before, wala pa to. You can freely walk there. Mga ka-40s, very stressful po ang pagtawid dito sa Vietnam. Isip ka kung mabubuhay ka ba pagtawid mo. I told you! Buhay mo. Maging maingat sa pagtawid. At sumabay ka sa mga lokal. Dito tayo. So, how's your experience overall? It's amazing. I love it. Pero hindi ko feel na nasa foreign. Ikaw naman, Mika. It's very hot, but it's also very nice. I haven't really learned anything cultural at all, but wala. Mainit din, hindi ako makapag-isip. Ang pinaka-stressful sa lahat, ang pagtawid talaga. Kasi parang wala silang pakialam sa'yo. Kahit na naka-stop for pedestrian. Oo. Kaya again, tips for those who are going to Vietnam, maghanap kayo ng lokal or a group of people. Pagtatawid, Sumabay kayo. gamitin nyo silang Shield. right. Yung may Mahal shield. nyo ang buhay nyo. Truth. Diba? Yun lang ang tip ko. Pero ito po, may double-decker na bus. It's for tour. Diba? Na to, pag bumaba ka na, hindi ka na pwede kumakain. yeah, oo. May nakita akong ganyan sa club. So, isa pa yun sa mga tips. If you wanna join the tours, kasi kami parang one full day lang kami. If you wanna join the tours, check Klook. Huwag na kayong dito mag-book kasi mas expensive. Not sponsored, pero Klook, baka naman. Oo nga, baka naman. Di ba? Diba? Malay mo, next trip natin ay sponsored na ng Klook. Share ito, no? Actually, yeah. Tapos, doon kami pupunta. Doon sa... Basta doon sa dulo, Kuwait. Pero ang layo pa. Tsaka mainit. Mamaya na. At saka buti na lang hindi mandatory ang mask, kundi ang hirap kasi. Ay, totoo. Actually. Kasi malamig yung ihip ng hangin. Pero Joy Pilipinas feels talaga yung Ganda. Sabi ko sa kanya, huwag siya magsuot ng ganyan kasi halatang-halata na mamamawis siya. Tingnan mo yung suit namin. Hindi Wala. halata. Kapirasong mga damit Oo. lang. Maliliit. Yan. Yan ang tip namin sa inyo. Tip number 2. Yeah. Wear yung mga light clothes. Because it's just like the Philippines. Correct. The weather safe. Super safe. It's very humid. Scorching hot. Kaya lakas mo music video. Ala, inuling yung inuling niya. Ala. Buti na may favorite. Anong lasa? malamig. Hindi ako marunong.
Ito mga ka-40s, dahil may nakita kaming Public. water fountain. Yeah. Subok ka na rin. So, meron ditong press. Both button. Let's see. Ang galing, oh. Sarap. Parang hindi talaga ako marunong, Pin. Tatry ko nga. Sige, tatry din na. Ni Mika. Control mo lang. Gently push. Ayan. Yung buhok mo, te. Hawiin mo. Diba? Hawiin mo naman daw, te. Hawiin mo. Yan. Sabi nung guard. Ano tumigil yung guard? Tinanong ko. Hala! Ready? Get set! Hala! Ayoko na! Hala! Hi! Hello! Hi! Mika, bilis! That was challenging. Recyclable talaga yun. Oo nga. Wala, hindi marunong magbasa. English talaga yun. No English. Ala! Tara! Push! Ibe! Yan! O, diba? Yan! Yan! Hirap na hirap kang buhatin yung sarili mo. Sabi ko, ang bigat. Kasi ako pala, sarili ko pala yung binumuhat. Captain, oh Captain, where are we going? Saan na po tayo? Dadaong po tayo sa ano? Te, nagigiling ka ng kape. Tumisa. Kamusta ka naman dyan, te? Kapoy tea. Chicken legs na nga ako. Ano tinahilo ko? Punta po ako ng metaphor. Medyo nakakahilo siya, mga 40s. Maghalat ang hindi tayo physically fit. Pang abs, te. Hindi, full mo pa. Yan mo pa. Yan, tatayo ka. Yan. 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 Binubuhat niya sarili niyo. Alam niyo ba kung gaano kahirap ito, mga ka-40? Siguro pag napanutanihan niya, tawa siya ng tawa. Talagang relative ba yan si Ate? Shout out kay Yan sa akin loyal viewer. Yeah, Number one fan ko raw si Yan. Thank you. Tinalo mo pa yung mga pamangking kong dako.
Line na linakad natin from there to here. Hello mga ka-40s, ito na lalakad kami sa highway. Sa Skyway. Skyway. Taray Skyway talaga yan. Tama. Yung bus Taray. Baba. Ilang steps na tayo? 10,000. Pwede mo pumunta tayo sa city. City na talaga to. Ano pa bang city ang gusto mo? Tayo iba, wala talaga siyang English translation. Wala paano tayo makaka-uwi nito sa ating hotel. Buti na may offline na Google Maps. My goodness. Hala, dito pa talaga umurna yung aso. Oh my goodness! Dito tuwid na kami. Kaya tawalan kami ng aso. Update ng ka-40s, just me. Hindi namin mahanap kung saan kami bibili ng ticket ng bus papunta ng Cambodia. Nagtatanong-tanong kami na wala talagang marunong mag-English. Kahit gamay, wala talaga. So, uwi muna kami sa hotel. Magpapahinga muna kami. Tapos mamaya, sasagupa ulit kami. Sasagupa kami ulit. Babalik kami sa Bentan para makita sa gabi. Dito parang yung pag natawid ka, yung isang paa mo parating nasa ano. Okay. Yeah, mag-i-invade na po tayo mga ka-40s. So, nice. Oo nga. Ayan. So, nag-book na po kami ng bus ticket namin from here in Ho Chi Minh going to Phnom Penh, Cambodia. Binigyan kami ni ate na malita discount, pero at least discount pa rin, no? So, ang usual ticket price is 550 dong. Nakuha naman siya ng 520,000 dong per person. But this is actually the cheapest. Yeah, Kasi true. nag-ask around kami. Ito na yung pinaka... Ano ba? MT Travel. Yun, ang pangalan na. Or you can come to the Travel company. MT Travel, malapit sa hotel na. After you Yun lang. We'll update you later. Ito na update mga ka-40. So, nakakuha na rin kami ng ticket from Phnom Penh to Siem Reap. 450,000 dong. Hindi siya bus, kundi van. Tapos expect nila magkakaiwalay kami kasi para makarino kami ng future. Charot. Sana lang hindi ma-thunders masyado. Tsaka may anghit. Yun lang. Ito na po ang mga stressful na mga mananawid ng Pilipinas. Hala, paano tayo makikipagtawiran dyan? Diyos mio. Ready na po kami. At least may evidence kami. Tumawid. Oh no! Dami namin kalaban. Kala namin pera, budget lang yung kalaban namin. Yung pagtawid pala. Ditong part na to, guys. Saigon Center. Wala, diba? Ang nice. The square daw. No! Diba? Kahit sa sidewalk, diba? Diyan sila nagda-drive. Sa mga ka-40s, ingat po kayo talaga dito.
Dito sa may, sa Ho Chi Minh park or statue. Kinos na yung daanan for local at saka foreign tourists. Weekend ngayon. Para lang siyang BGC. May mga luxury brand, Dolce & Gabbana, Rolex, Salvatore Ferragamo. Daming tao. Kanina deserted pa to, diba? Nagta-transform siya into nightlife. Kineme. Nice. Kaya natin may mga buildings, may mga colors na siya. Tapos marami ng ilaw doon. Pinabog tayo ni ate. Ito na siya ngayon, mga ka-40s. Kanina hindi tayo makadaan dito kasi maraming sasakyan, mga buses, mga... Sorry. Ito na yung buses kanina. Ang ganda niya. Diba? Dito kami kanina nagpa-picture. So ito ng mga ka-40s, dumating na yung aking dinner. So this is lotus fried rice, wrapped in lotus rice. So masyado siya mabango. Kaya na natin kayo pag medyo na yung nila. Tignan natin. Gamay! Magkano to? 75,000 dong. Tapos 20,000 dong yata yung and steamed chicken. Mga ka-40, nakatawid na kami na